Hello guys, tara mag-swimming tayo in 5, 4, 3, 2, 1. Charan! Here I am. Welcome to Patar. Need to relax. Minsan kailangan mo rin mag-relax. So guys, so hapon na po. Kailangan na po natin maganda na ang ating pagkain. At wala pa tayong lutuan kundi puro ihaw. Puro ihaw po ang ating pagkain ngayon. Reminder pala yung siyang daw. Hello guys, dito po kami ngayon sa Patar. Tamang chill lang, katapos lang po namin mag-discarga ng kahoy. So, kailangan din relax din, relax. Tapos namin Hey guys, ganito po ang gabi ng Patar Beach. Yeah! Hi! From Mangatarem. Dito tayo para makita ka. Tayo sa ring light. Ring light ni Art. Hi guys! Uy, kaway kayo sa vlog niya. Hello guys, good morning sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Patar Beach. Dito sa Bulinaw, Pangasinan. Yes. So yan po is 5,000 po yan. Libre na po yung tubig nyo, kuryente nyo. May 3 room siya. Lahat po may aircon, sariling CR, sariling kusina. Yan. Ito naman po is 1,500 po yan. May kwarto na, may kusina siya. Same as this, 1,500 po. Ito naman po yung harapan niya. Yung mga cottage na po yan. Yes. Yan. Yan po is isang private resort. Sa mga pupunta po rito, ina-advise ko po na magdala na po kayo ng mga bigas nyo, tubig, pagkain, sapagkat wala po rito mabibilihan ng mga isda, ganon, karne. Dapat magdala na po kayo rito. Importante rito tubig. Mga umiinom dyan ng alak. Mahal dito, halos doble. Pwede rin naman po kayo magpatayo ng tent, pero sa harap din po ng mga marerentahan ninyo mga cottage. Yan siya. Meron din po rito mga transient. Nag-range sa 3,000 to 6,000 pesos.
one day. May libre na po, ay ko na po yun, may aircon na po yun. Aircon na yung dalawang kwarto. May sariling kusina, sariling CR. Yan, ito, mga to. 300 to 500 lang po yung mga yan. Mga simpleng cottage. Yan. Mga simpleng cottage na yan. Yung mga nakikita yung bangka, kung gusto nyo mag-island hopping, pwede po yan. Nag-raise yan sa 1,500 to 3,000, depende sa pupuntahan. Mga cottage po rito, nagmamahal po ito, depende sa date. Pag Pasko, mga holidays, mga ganon. Mahal siya. Pero pag Lunes hanggang Biyernes na walang nakatatak na holiday, mura lang po. So yun na po, pauwi na po tayo. And maraming salamat sa inyong panonood. Muli itong inyong kaibigan na si Bausi, nag-iiwan ng simpleng paalala na lagi po tayo mag-iingat pag nandito sa dagat. Uwian na mga kaibigan. So maraming salamat po sa mga nanonood sa aking video na to. And shout out nga po pala sa mga Christian Junk Shop Boys. Yan. Shout out din po kay Jason Aloro from Australia. Shout out din po sa mga Team Kamote, si Asi ng Tatagudingan. And thank you. That's all. God bless.